meron po ako natatanggap na balita na kinukontra po yun yung statement. Kasi nga po, hinihintay pa po mag-graduate ang mga kamag-anak na mga matataas na opisyal ninyo. Ma'am, I have seen some documents in place that were forwarded to the Civil Service Commission. I've seen that, so please, wag ho kayong iiling. Kasi po itong sinasabi ko, documented po ito. Isunumiti po sa Civil Service na maraming unfilled position yan sa DepEd na hindi po na-fill mga teachers sapagkat si superintendent, si principal, iniintay pa po yung kanilang mga kamag-anak, anak ng kanilang mga kumare na mag-graduate. And that's a reality. You cannot deny that. Ito nga, Mr. Chair, para sa akin. Make it simple. Happy teachers means happy students. Problematic teachers equals to problematic students. Isa pa po sa nakadagdag sa mental health problem ng mga estudyante, kasi po yung mga teachers are overwhelmed. Sometimes they are obliged to teach na subjects that are not their specialty because they were put there. And then, isa pa po, Mr. Chair, hindi na tatanggap yung kanilang MOOE. Pagod na nga sila, problemado, and maliit ang sweldo, and then yung MOE na siya dapat magpapatakbo ng eskwelahan, hindi po naibibigay. Ano ginagawa ng teachers? Napipilitan sa mga estudyante. Nagkakaroon po dyan ng mga natawag na illegal contributions. Ito mga estudyante na stress dahil napipilitan silang magremedyo para punuan po yung requirements sa contributions. Bayad sa janitor, bayad sa security guard, pambayad sa mga improvements sa school grounds, chalk, even erasers, even yung tinatawag na floor wax. Kinakarga po sa mga estudyante sapagkat hindi po natatanggap yung MOA ng mga teachers. So pag na-stress yung teachers, na-stress yung mga estudyante. Yun lang po yun, Mr. Chair. Yusin po natin yung sistema. Let's treat our teachers well and so that these teachers will treat their students well. Kailangan po talaga baguhin natin sistema. And pasensya na DepEd. Matagal ko na po ito. Ito na pagkakataon ko siguro mailabas ko. Matindi po ang korupsyon sa DepEd. And you know that. Siguro po ginagawa niyo ng paraan. In fact, many years ago, at least nag-improve na ngayon. Pero nagpatigil yan. I forgot yung pangalan na itong DepEd Secretary, yung Luistro. Luistro. Kinalampag ko sila kinampag because every single day, yung mga nanay ng mga estudyante sa elementary school and high school, nagrereklamo. Nandiyan yung mga estudyante pinapahiya dahil wala silang baon, na bao kailangan, bibili doon sa kantin na ang nag-sponsor ay mga guro o principal para mapunta doon sa improvement school, etc. Dahil hindi ka nakakatanggap ng MOE yung eskwelahan. Yung mga estudyante pinipilit magbenta ng kung ano ng mga guro para puno doon sa MOE na hindi naibigay. Hindi po naibibigay sapagkat hinaharap po doon sa DepEd. Now, meron pong 1.7 million civil servants sa bansa natin. I think approximately. And out of that 1.7, 100,000 ata ay sa DepEd. Okay. Now, ito pa po yung hinain ng mga teachers. Wala po silang sick leave, Mr. Chair. Am I right? Bakit? Eh gusto ng teacher, kaya overwhelmed na sila, pagod na sila, etc., etc. And then, sila ay nagkasakit. At gusto na mag-file ng sick leave, wala. Kung gusto na mag-file ng sick leave, then bawas ka ng sweldo. Bakit ganon? And bakit po pagdating sa promotion, ito po yung isa pang na-notice ko, base po sa mga tanggap ng dokumento. Selection process, 1, 2, 3, 4, 5. Yung si number 5, yun po ang nakakwalify. Tama? Si number 1, hindi. Kasi si number 5, may padrino, si superintendent, si principal. Si number 1 is very qualified, new blood, hindi qualified. Bago ka lang eh. So, inalagay si number 5 kahit na hindi siya bagay sa posisyon na yon just because siya ay padrino ni superintendent, makukuha niya posisyon. This has to be investigated. That's corruption in every sense of the word. Because
nagbabayad. Nababayaran yung mga pwesto. Again, it starts with deped. Napatigil ko na po yung Mr. Chair, yung contribution, yung illegal contribution. If I may, just tell you some horrible stories from the students. And these are documented. At yan po ay nasa YouTube channel ko. Isang estudyante, pumunta sa school, sa classroom, walang dalang baon. Kinapkapan siya ng kanyang guro. Nilagay siya sa harapan. Hinubaran. Binagaywa yung bulsa para masiguro na wala siyang tinatawag pera. Yung bag niya, binuhos sa classroom. And then, wala makuha ang pera, nilagay sa dulo. Nung iingi ng estudyante, dahil wala siyang naibigay, wala siyang naidalang pera, walang kontribusyon, pinaihi siya sa bote ng Coca-Cola. Now, yung teacher na gumawa noon, I'm sure, wala na siya sa tinuan dahil siya mismo ay stress na. Wala siya natanggap na MOA na dapat sa classroom niya. Bili ng electric fan, wala. Bili ng chalk, wala. Bili ng eraser, wala. Kinarga sa mga estudyante yung para sa MOA na pambili sana na makuha kailangan sa schools. Mr. Chair, I don't know if this is still happening before. Yung sa janitorial, walang pambayad yung school dahil hindi nabigay yung MOA. Yung security guard, kung minsan yung mga estudyante pa ang naglilinis ng kupeta. Totoo to. So again, please, bigay po ninyo yung MOA ng mga guro. Maawa po kayo sa mga guro natin. Itinuturing natin silang mga bayani natin. Dahil sila po ang naghihimok sa kaisipan ng mga kabataan natin. Paano kung yung mga kabataan natin na-expose sa kurapsyon? Dahil yung mga teacher ay biktima din ng kurapsyon. At nagagaling sa deped. So it starts with deped. Please, sa deped, ayusin niyo po yung inyong sistema dyan. But I trust, we have a vice president who happens to be the deputy secretary. I know she's a very courageous and principled woman. Maybe, siya yung kasagutan na para maayos tong problema. Thank you, Mr. Chair. Thank you. Thank you for those feedback, Senator Tulfo. Indeed, there's so many things that we should address in our schools. I always say this during our hearing that the battleground is not in the DepEd central office, but in our schools. That's the battleground. So many things are happening in our schools beyond the knowledge of DepEd Central. And that's why it's important to have safeguards on the ground, making sure that we know everything that's happening in our schools, but at the same time, empower them and capacitate our teachers and our principals, because it's important also that they know what they're doing, especially with mental health. But we need to make sure that abuses are curbed, because tama, Senator Tulfo, pag may nangyari, hindi naaabot yan kay Secretary of DepEd Impossible na yan. Nasa baba lang yan. And most often than not, these things are being left behind or are not being addressed fully. So we have to make sure that we have safeguards also on the ground. Okay, Mr. Chair, if I may add, ito po, ikikwento ko lang mga experience ko na mga sumbong nakarating po sa aking programa. Una, estudyante, binubuhay siya ng estudyante. Nagsumbong siya sa kanyang guro. Hindi siya pinansin. Sinabi, pumunta sa guidance counselor. And then, yung estudyante na-discourage na. Nagsabi sa magulang tumawag sa school. Magulang pumunta sa school. Supposed to be pinag-ayos. Pinira ngayon itong bata sa social media. Few days later, nagbigti si estudyante. Just one case. Another case, guro mismo na abuso yung estudyante.
Siguro it's about time na magkaroon ng screening, mahigit na mahigpit na screening process, especially doon sa neuropsychiatric evaluation. Because may mga guro, and again, not speaking out of nowhere, I have records to support this. Mga guro na minimolestya ang mga estudyante. Mga guro na niyayayang ng mga estudyante doon sa bahay para i-tutor, tapos pagdating doon, bumulestyahin yung mga bata. I have so many cases like that. Mga guro na hinaharas yung mga estudyante dahil hindi pumapayag yung estudyante doon sa kahilingan ng mga guro na kalaswaan. Ano ginawa ng estudyante? Nagbigti. In fact, I have one case na isinumbong sa akin na yung guro na pinipilit kong masibak, hindi sinibak. Malaman-laman ko, malakas pala siya kay superintendent. Sabi ko, Mr. Chair, bakit yung guro na nireklamo na yung bata na siya ay minimolestya at hinaharas ng kanyang guro, nandiyan pa yung nagtuturo. Hindi raw po kasi may proseso raw. Sabi ko, papasok yung estudyante, nandiyan yung guro na molestyador, kita niya, it's to his stress. So, I asked deped, I asked the principal, na sibakin man lang o i-transfer man lang sa ibang building, pang grade. Hindi raw kasi may proseso. It has to go to the superintendent. So I called up the superintendent and I told the problem. May proseso na naman. Sabi ko, superintendent, at least man lang, transfer sa ibang school. Gaaralan daw. What the heck? Yung estudyante na biktima ng kalaswaan at pang-abuso, pamumolestya ng siguro, nakikita niya everyday yung guro na yun. So hindi siya papasok. Yun po yun. Kasi may tinatawag na nepotism. Siguro po, screen nyo rin yung mga guro nyo. At every now on a regular basis, siguro may evaluation, baka stressed out na ibang guro nyo dyan. Pag stressed out na, then pull out. Pagpahingahin. Diba? Or they need retraining program. Kailangan nilang seminar, etc. We have to take care of the teachers. At the same time, of course, we have to protect the children. Marami po akong karanasan, Mr. Chair, ng pang-abuso. Yung iba, hindi ko na pwedeng bagitin dito dahil sobrang malaswa ang nangyari dun sa mga estudyante na kagagawan po ng mga guro. So, doon siguro nagkulang sa assessment, sa screening, sa vetting, yung mga teacher na mag-handle ng mga bata. Usually, yung iba, teacher na inaabuso yung mga estudyante. So again, deped, it has to start in your department. Diyan talaga nag-umpisa. Diyan po talaga nag-umpisa yung problema. Kung ma-handle niyo po ng maayos yung problema, maayos niyo po yung ng mga eskwelahan, na maging masaya yung mga guro, then equals to maging masaya mga estudyante. Thank you po, Mr. Chair. Mr. Chairman. Thank you. Yes, Senator Binay, go ahead. Kasi balikan lang natin, parang paulit-ulit sinasabi kanina na yung napakababa ng sweldo at napakaliit ng item for guidance counselor. Nag-exert na ho ba sila ng effort na mag-request sa DBM para palitan yung item for our guidance counselor or babaan yung requirement? Deped, you may respond. Yes, sir. Yes, Senator, Madam Senator. No, I am in possession here of a letter coming from, I think the DBM, relative to the request along that line, sir. Yes, there was an effort on the part of DepEd, Madam Senator, towards this end, and the DBM in principle has agreed, no? Like the proposal was at least to give the guidance counselors, instead of 11, salary grade 11 right now, it will be at least salary grade 13 at the